Isang araw, dumaan si Jesus sa lungsod ng Jericho. Maraming tao ang sumusunod sa kanya. May isang lalaking naninirahan sa Jericho na ang pangalan ay Sakeo. Isa siyang naniningil ng buwis. Napakayamang tao nitong si Sakeo, pero swapang siya at manloloko. Yumaman siya dahil nandaraya siya sa mga tao. Nang malaman niyang daraan si Jesus sa Jericho, gusto niyang makita kung sino ito. Maybe singing when the evening comes. Kaya lang, napakaraming tao ang nakapaligid kay Jesus. Maliit na tao si Sakeo. Natatakpan siya ng mga tao kaya wala siyang makita. As I come into your presence, Nakakita siya ng puno ng sikamoro sa tapat, kaya patakbo siyang inunahan ang mga tao. Nagmamadali siyang umakyat sa puno ng sikomoro at matyagang siyang naghintay para makita si Jesus. I can only bow. Nang dumaan si Jesus sa tapat ng puno, tumingin ito at sinabi, Sakeo, bumaba ka dyan. Dali, gusto kong sa inyong tumuloy ngayon. You are awesome in this place, Abba Father. Nang marinig ni Sakeo ang sinabi ni Jesus, dali-dali siyang bumaba sa puno at buong pusong tinanggap si Jesus sa bahay niya. Nainis ang mga nakakita sa nangyari at sinabi, Tingnan niyo, pupunta si Jesus sa bahay ng nakasalanan si Sakeo. Hindi pinansin ni Jesus ang sinasabi ng mga tao dahil mahal niya si Sakeo. Talagang nagbago si Sakeo. Tumayo siya at sinabi kay Jesus, Panginoon, ibibigay ko ang kalahati ng aking kayamanan sa mga nahihirap at ibabalik ko ang 4 na beses sa mga tao ang pirang nakuha ko sa pandaraya sa kanila. Sinabi ni Jesus, Ngayon, ikaw at ang iyong pamilya ay ligtas na. Nagpunta ako dito sa mundo para hanapin at iligtas ang mga taong tulad mo. mga dapat pag-isipan. Ano ang maling ginawa ni Sakeo? Nandaya ka ba ng kapwa? Hindi ka ba naging tapat? May nagawa ka na bang mali? Sino ang nagbago kay Sakeo? Ano ang ginawa ni Sakeo para ipakitang nagsisisi na siya at gusto niyang itama ang kanyang mali? Mahal ni Jesus si Sakeo at gusto siyang tulungan. Mahal ka rin ni Jesus at gusto kanyang tulungan. Nagkasala tayong lahat at kailangan natin ang kaligtasan na ibibigay ni Jesus. Gusto mo bang maniwala sa Kanya at tanggapin siyang bilang tagapagligtas? May masama ka bang ugali na gusto mong magbago sa tulong ni Jesus?